Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Farmers Festival ng Department of Agriculture Bicol, isa sa kaabang-abang ay ang pinaka-contest kung saan ipinapakita rito ang iba't ibang ani ng mga magsasaka na kakaiba sa normal na itsura, hugis, bigat at haba. Isa sa mga sumali sa pinaka-contest ay sina Beatriz at Marichu na mula pa sa Irigas City na kapwa first place sa may pinakamalaking produkto sa kamote at ube. Ayon sa kanila, isa umano sa sekreto sa malaking bunga ay ang ganda ng lupang kanilang tinataniman, kaya naman halos lahat ng pananim nila sa kanilang bukid ay may kakaibang laki tulad na lang ng produktong dala nila. Tapos yung tinaniman niya, nakadepende rin siguro sa lupa. Sa lupa. May buhangin yung ano niya, buhaghag ba? Basta ilinagay ko lang yung sa tinanim ko lang yun pagkatapos yung nabayaan, lumago. Basta di siya natutubigan baga ma'am. Kasi pag naano ng tubig na sisira, nabubulok. Samantala, isa rin sa nakasungkit ng first place sa may pinakamahabang patol at pinakamabigat na kalabasa ay si Rebecca ng Tigaon, Camarines Sur na ilang beses nang sumali sa pinaka-contest. Isa po is the variety, the technology ng isang magsasaka. Dapat ibigay mo po yung right kind of fertilizer, right amount, right time, and the right place where to apply the fertilizer. And the best technology dapat i-apply mo para makuha mo yung best fruit. Kasi parang tao yung plants, dapat po inaalagaan, minamahal at palaging kinukumusta. Aniya, malaking tulong umano ang programang ito sa mga magsasakang tulad nila dahil nabibigyan sila ng oportunidad para maipakita ang kani-kanilang ani na labis nilang pinaghirapan. Ang programang ito ay isa sa inorganisa ng Department of Agriculture Bicol bilang pakikiisa at pagsuporta sa mga magsasaka at mangingisda ng probinsya at natutulungan silang maipagbili ang mga produktong ito sa pamamagitan ng Kadiwa Agribusinesses. Itong ginagawa nating mga selebrasyon ay simple lang pero ito ay bilang tribute sa ating mga magsasaka na patuloy na nagpupunyagi, nagtatanim kahit maraming problemang kinakaharap. And patuloy na sumusuporta, tumatangkilik sa mga programa ng Department of Agriculture. And ito din ay bilang para matulungan sila na ma-market yung mga products nila. Kung makikita ninyo, ang dami na ngayon mga pakwan, mga mangga, and yung mga melon, mga napapanahon ng mga prutas na mga lokal na prutas na sana itangkilikin natin. So inaanyayahan ko ang mga nanonood na magpunta po sa Department of Agriculture. Hanggang May 13 po, bukas ang ating mga kadiwa. Ang mga nanalo sa patimpalak ay nabigyan ng mga premyo tulad ng mga binhi ng pananim at iba't ibang kagamitan na maaari nilang magamit sa pagtanim at pag-ani ng kanilang mga produkto. Jem Garcia, CSN.